they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Partner, nakakalungkot lang din na isang story na naman ang ating napakinggan sa Rocky Secret Files with Titan Jello na talagang kumurot sa ating puso. Totoo. At ito ay sumasalamin sa napakaraming babae na pinipili na lang na manatili sa isang relasyon kahit na ubos at pagod na sila. Sa ngalan ng bata. Sa ngalan ng bata, sa ngalan ng kumpletong pamilya. Kakalungkot, no? Tingin mo, partner, tama ba yung naiisip neto ni Sapphire na gawin niya o pagdidesisyon sa kanyang sarili at pati dun sa bata? Alam mo, dude, iniisip ko na i-embrace mo kung ano yung sa palagay mo kahulugan ng bravery at pagmamahal para sa'yo. Kasi may matapang na sumusuko sila sa laban. May matapang din naman na inilalaban pa nila kahit na ang dami ng rason para sumuko na. And I think yung dalawang klase ng katapangan na yun, magkaiba na pwede ring gawin ng magkaibang tao. Kasi may taong kaya talagang magtiis kahit durog na eh. And may mga tao din naman, especially babae, na hindi na kayang magtiis dahil ubus na. So, dude, depende siguro sa pagkakakilala mo sa sarili mo. Kasi may mga babae talaga na okay lang na ako na yung wasak. Maubos. Ako na okay lang na kahit ako na yung wasak. Basta kompleto yung pamilya ko. Alam mo yun, that is what you call sacrifice. Na ako mawawasak basta kumpleto lang yung pamilya ko. Ganun siya. Pero kung tatanungin mo kung ano talaga yung perspektibo ko dito, syempre hindi ako go for it. Kasi paano mo maibibigay yung best version of you kung ikaw wasak na wasak? Kailangan kumpleto ka. Kailangan buo ka para maibigay mo yung best version of you doon sa buong mong pamilya. Kasi kahit na pilitin mong itago yung pagkawasak mo, lalabas at lalabas pa rin yan eh. Sa mga salita mo, sa aksyon mo, sa mararamdaman din yan ng anak mo. Ikaw ba, partner? Ano masabi mo? Ako nalulungkot ako sa kalagayan ni Sapphire kasi hindi ko rin masabi kung ano ba talaga ang gusto niya ipaglaban. Diba? Kasi sa kasalukuyan para sa bata, di ba? Oo parang hindi, lalaban ko to. Kahit ubos na ako, pipiliin ko pa rin siya. Ganun yung pagmamahal niya dun sa lalaki. Yes. Kaya hindi rin natin siya masisisi doon sa parte na yun. Dahil baka may nakikita siya na hindi natin ba nakikita o may nararamdaman siya na hindi natin nararamdaman dahil wala naman tayo doon sa pangyayari o sitwasyon na yun. Kalagayan niya. Pero para sa akin bilang isang lalaki, kung alam mo naman na hindi ka na nire-respeto, 'di ba, ng taong minamahal mo o nung tatay nung bata, siguro mas maigi ng bitawan mo na. Sabi nga natin, minsan kakasabi natin, dahil nga ito, nasa Filipino culture na natin to, nasa DNA na to talaga ng mga Pinoy na hindi, gusto ko buo yung pamilya ko dahil sabi ng nanay ko at tatay ko, dapat mabuo ko yung pamilya ko. Walang iwanan, kahit gulpi-gulpi na ako. Walang iwanan, mahal ko yan, magbabago din yan. Yan yung ugali ng Pinoy. Pero, paano yung bata? Paano yung sarili mo? Hindi mo na ba kayang respetuhin yung sarili mo para lang doon sa bata na sinasabi mo na para buo yung pamilya? Hindi mo nare-respetuhin yung sarili mo. Para buo yung pamilya ninyo, kahit toxic na, kahit apektado na yung bata, bubuuin mo pa rin ba? Yun yung mga katanungan na minsan nawawala sa isip ng taong gusto niya lang ipaglaban yung pagmamahal niya. Na kahit matalo siya doon o ikamatay niya yun,
ilalaban ko to. Pero wag naman sanang laging ganun. Minsan, ang pagsuko ay hindi po ito kahinaan. Mhm. Ang pagsuko ay hindi to minsan kabawasan para sa atin, kundi ito'y kaliwanagan para makita natin yung tama na desisyon minsan sa buhay natin. Mhm. Minsan kakalaban natin, hindi na natin alam na yung nilalaban pala natin ay hindi na worth it ilaban. Sabi nga, di ba, choose your battles wisely. Di Hindi ba? yung choose your battles lang. Oo, di ba? Dapat Oo. may wisely. Yan, parang vote wisely yan. Ganun. Ay, tama! Ang gugulo, di ba? Ang gugulo. Pinipilit natin, di ba? Pinipilit nila na ito yung tama, pero ang gulo. Ganun lang din sa pag-ibig. Totoo. Dapat kasi malinis yung track record. Yes, di ba? Pag naloko ka na dati, wag na siguro. Wag mo nang di ba? Wag mo na i-push, diba? Kasi kakaasa natin na magbabago yung tao. Yes. Patuloy lang tayo umaasa hanggang sa sumakit na yung ulo natin. Di ba? At the end of the day, sinong kawawa? Hindi naman yung taong pinaglalaban mo eh. Mm-mm. Ikaw mismo na lumalaban doon sa paniniwala mo na alam mo naman wala nang patutunguhan. Alam mo, Dude, ang ganda ng sinabi mo at maganda na nanggaling to sa isang perspektibo ng lalaki. Kasi, alam mo, may mga babae talaga na hindi nila naiisip agad yung bagay na yan eh. Mhm. Kumbaga, pag ang babae nagmamahal kasi, yun lang yung nararamdaman niya eh. Mhm. Hindi umiiral o gumagana yung isip. Tama. Kasi nga, feelings eh. Ito yung pinapagana. Tama. Mahal na mahal ko to. Yun lang eh. Yun lang talaga yung nararamdaman eh. Mhm. Pero kailangan isabay din natin talaga yung isip eh. Mhm. Pag tayo ay nagmamahal. Para hindi tayo talong-talo. Para hindi tayo luging-lugi. Para hindi tayo wasak na wasak. And gusto ko yung sinabi mo kanina, Dude, na choose your battles wisely. Mhm. Isipin mo maigi kung worth it ba itong pinaglalaban mo. Tama. Yun lang yun eh. Tsaka, Dude, alam mo, naisip ko lang din na aanhin mo nga yung kompletong pamilya kung hindi naman harmonious Tama. yung relationship ninyo sa Oo. isa't isa. Kasi madadama din yun ng anak ninyo eh. Mhm. Sabi niya doon, 'di ba, parang favorite nung anak niya yung daddy niya, love na love niya. Oo, nandun yung relationship niya sa bata. Pero sooner or later, mararamdaman din yung ng anak ninyo, yung relasyon ng tatay niya towards you na nanay niya. And pag nagkaisip na talaga yan, marirealize niya na, bakit ganun si daddy kay mommy? Mhm. Hindi pala sila maayos until ma-clear ninyo kung ano yung relationship na meron kayo. Tama. Na co-parenting lang ba? Mhm. Yung ganun ba? Tsaka, Dude, tandaan natin na according dito sa secret file ng letter sender natin na si Sapphire, ang pinipili ng lalaki ay yung kabit niya. Mhm. Kasal sila ni Sapphire, pero ang pinipili ng mister niya ay yung kabit. Yun ang mali. Sa mata ng batas na rin na yun. Diba? Mhm. Ibang usapan din. Diba? Kung gusto niya, siguro, kasuhan niya, di ba? diba? Mga concubinage, di ba? Lalali. Oo, adultery, yung mga ganon. Kasi kung gusto mo talagang mapasayo at walang maging masaya, diba? Pare-parehas tayo. Oo, pare-parehas kayong magdusa, ganyan. E di ilaban mo sa ganung paraan. Kasi eto dapat meron siyang pagkakataon para mag-email doon sa trabaho ng asawa niya. Mhm. Napatanggal niya na yung babae. Kasi may mga ganun talaga, Dude, May ganun. na nagpapatanggal ng kabit ng mister nila sa trabaho Totoo nila. yun. At pwede niyong gawin po yan, Oo. Lalo Lalong- kung kasal. Oo, lalong-lalo na kung kasal at talagang nasisira ang relasyon Mm. ninyo at gusto mong ipaglaban yung gusto mong ipaglaban na relasyon ninyo. Kasi, Dudan, na-realize ko rin na ang mga misis talaga, palaban din yan. Tama naman. Pero may mga kabit ding palaban. Oo, dapat nasa lugar kayo. Baka naman mag-email kayo sa HR ng opisina. Kabit pala kayo. Tinanong, kayo po ba yung misis? Hindi po eh. Kabit po ako. Ay, bahala ka sa buhay mo. Totoo, di ba? Lakas sa loob, no? Lakas sa loob mo. Kabit ka lang din pala. Oy, alamin mo kung saan ka lulugar. Oo, tingnan mo muna kasi yung Senomar. Oh. Baka ring lang yung binigay sa'yo. Wala kayong kasal sa iba Oo, nagpakasal. di baka ba? naman kasi cheese ring lang yan. Oo, di ba? Wala yan. Ayusin mo, magreklamo. Totoo. Tsaka ako, kung sakali man na merong misis dyan na gustong lumaban talaga, okay lang. Gawin nyo yung lahat ng mga pwede ninyong gawin para ipaglaban yung marriage ninyo. Kasi that is marriage. And minsan talaga may mga mister na naliligaw ng landas. Tama. Na kailangan mong hilahin siya pabalik doon sa mismong kinalalaman
lalagyan niya. Tama. Yun ay kung may konsensya yung mister. Tama. Pero kung wala, ay, i-let go mo na yan. Oo, mag-ano ka na, mamili ka na. At mas piliin mo yung peace of mind mo. Tama. Hindi yan yung mabibili kahit saan. Sarili mo lang makapagbibigay niyan. Tama. Sarap din talaga magmahal, no? Kapag tamang tao yung mamahalin mo. Hindi yung manluloko. So, yun lang naman, Sapphire. Sana ay ma-realize mo yung mga bagay-bagay, lalong-lalo na yung sinabi ni Titan Jello kanina. Pag nilay-nilayan mo. Totoo. At sa mga kabisyo natin na gustong mag-share, mag-reflect, o kaya naman na matulungan na ma-navigate nila ang kanilang mga nararamdaman, share nyo lamang po yan sa amin, raketera@gmail.com. Kami po ay magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Raketera. At kasama nyo rin po at titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Sapphire's Secret File with Jello. Metro's #1 Love Radio. Basic!